So, ayan guys. Ang una natin gagawin is kailangan natin mag-download ng PicsArt. And then, pag-download natin, open natin ito. Then, click lang natin itong plus. And then guys, click natin yung all photos. So, maghahanap tayo ng mga photos na ating gustong i-edit. So, kunwari ito guys. May ads talaga yan siya. And then, wala tayo sa cut out. Next is, click na natin itong person. Okay, so yun na siya. So, mag-i-erase lang tayo. Ayan. So, yun guys. Okay, so, half body lang yung aking kailangan dito. Ayan. Okay, so yun na guys. Pindutin lang natin ito yung parang mata. Yun. So, pwede na yun siya guys. And then, save lang natin siya. Yun. Save lang natin siya sa gallery. Done. Okay. So, ayun. Tapos na yun siya guys. Na-save na yun. Then, mag-create na naman tayo ng bago. Kasi natin ulit ito yung plus. Then, kailangan natin ng white background. Click natin yung white. Ayun na siya. And then, guys, punta tayo sa draw. Yan. Okay, next is, mag-add photo tayo. Yun. So, i-add natin yung ginawa natin. So, ayan na siya. Tap lang natin. Okay. Then, check lang natin. Okay na yun siya, guys. So, i-transform natin. Palakihin natin siya. Click lang natin dito, yung tatlong guhit sa pangalawa. Then, transform. Ayan. So, yan siya, guys. Check lang natin. Then, mag-a-add tayo ng layer. Click lang natin ito. Empty layer. Then, so, mag-add tayo ng sticker. So, yun guys, search mo lang yung kahit dripping. Black drip. Marami ang dyan guys sa sticker. So, magpili ka lang. So, kunwari ito guys. Ayan na siya. So, okay. Then, click lang natin ito ulit. Click natin ito guys yung sa baba na. Then, click natin yung screen. And then guys, pindutin natin ito yung transform. Yun. Transform lang natin. So, ayan na siya guys. Pwede na yan siya. So, mag-i-erase lang natin. I-erase lang natin ng konti. Para di mahalata yung medyo maputi-puti dito sa taas. Yun.
Yun. Ito tayo dito sa ulit. Then, mag-a-add tayo ulit ng layer. Yun. Okay. Tapos, mag-a-add na naman tayo ng sticker. Okay. So, i-search lang natin yung Splatter. Ayan. So, lalabas yan guys. Marami siyang lalabas dyan. Ayan. Pili ka lang dyan. So, kunwari, ito. Ayan. Ayan siya guys. Okay. Then, pupunta tayo dito ulit. Then, i-drag natin siya sa likod ng tao. Yan, sa baba siya natin ipapresto para mapupunta siya sa likod. Okay, yun na yun guys. Then, click natin ulit yung transform. Yan. Okay. So, transform lang natin. So, yun siya guys. So, pwede na yun siya. Click lang natin ito. Check. Then, so, check natin ulit para ma-save. Okay. So, save natin sa gallery. Ayun. So, okay na yun guys.